Hello everyone and welcome back to my channel Edmond Mendaros and for today's quick tutorial guys I'm going to show you on how to resolve if you're having an issue on your Windows computer with the program compatibility troubleshooter not working or launching properly and the error message typically reads an error occurred while loading the troubleshooter. Unexpected error has occurred. The troubleshooting wizard can continue, and this is also a tool used to fix an app that is experiencing compatibility issues. And then I'll show you a few ways to troubleshoot. Kumpaano ba natin ito And without further ado, and let's go ahead. So the first solutions we will do is topping up on a search menu. And dito sa so search for apps, so kailangan mo lang i-type dito yung control panel. And then i-click mo lang dito yung open. So once na-open mo na itong control panel at dito lang sa top right corner. And then makikita mo dito yung search control panel. So click mo lang yan. And then kailangan mo lang i-type dito yung environment. Ayan. So once na-type mo na itong environment and then dito naman sa left side ay makikita mo dito yung system And the next step, kailangan mo lang iselect dito yung edit environment variables for your account. So click mo lang yan. And then pop up itong environment variable settings. Alright, so ang next step dito sa variable ay kailangan mo lang iselect dito yung temp o TEMP. So i-click mo lang yan. At dito lang naman sa kanyang right side ay kailangan mo lang i-click dito yung edit. So click mo lang yan. And then dito sa kanyang edit your variable so yung variable name dapat temp, T A M P and then dito sa variable value ay kailangan natin yan i-remove. And then next step ay kailangan natin itong i-rename. So ilalagay natin dito yung ating uh, C drive. And then uh, next step, so semicolon and then slash. And then next step, itype mo lang dito yung temp. Ayan. So lagay mo dito yung C drive semicolon slash temp small letter lahat in one word yan and the next step ay click mo lang dito yung okay right so after nyan, then click mo lang dito yung okay and then close lang natin tong control panel and other solution na pwede natin gawin is to open up again on a search menu at dito sa search for apps so type mo lang dito yung services and then click mo lang dito yung open at dito sa services at services local and then dito sa right side ay kailangan mo lang ilocate dito yung diagnostic policy service. So kailangan mo lang mag-scroll down and then ilocate mo lang dito yung diagnostic policy service. So i-click mo lang yan. At dito lang sa left side menu and then makikita mo dito yung diagnostic policy service. And then i-click mo lang dito yung restart at the service. Okay, so click mo lang yan and wait natin makomplete yung restart process. So once na restart mo na siya and then close lang natin tong services. And then other solution na pwede natin gawin is to open up again on a search menu. At dito sa search for apps, so type mo lang dito yung CMD or ito yung tinatawag na command prompt and then kailangan mo lang mag right click and select mo lang dito yung run as administrator. If you receive user account control and i-click mo lang dito yung yes. And dito sa administrator command prompt ay kailangan lang natin i-enter e yung command keyword na dsim space slash online space slash cleanup dash image space slash restore health. So copy lang natin yan. Gamitin mo yung keyboard shortcut na control plus C. And then dito sa task kailangan mo lang mag right click and then select mo lang dito yung edit. And then, i-click mo lang dito yung paste or pwede mong gamitin yung keyboard shortcut pa control plus B. So, i-click mo lang yan and press mo lang yung enter. And deployment, image, and servicing and management tool. So, dito ay kailangan lang hintay na makomplete ang verifications into 100%. And the restore operations completed successfully. And the next command keyword na kailangan natin i-enter ay I type po lang dito yung SFC space slash scan now. So in all is small, letter lahat, and then yung slash scan now ay one word yan. And press mo lang yung enter. And beginning system scan, this process will take some time. Beginning verification space of system scan. So dito ay kailangan lang ulit natin hintay na makomplete ang verifications into 100%. And finally, verification's 100% complete and the next step. So, cross mo lang itong CMD at dito lang sa start menu and kailangan mo lang mag-restart o okay, i-click mo lang 'yan. All so ganun lang po ka-simple on how to fix program compatibility troubleshooter networking in Windows 10 or Windows 11. And please don't forget to like this video and subscribe to my channel for more quality content. Thank you guys and see you in my next tutorial.